what's up mga kaspero? So, for today's vlog, night spearfishing ulit tayo. So, bali mag-quick dive lang ako ngayon kasi malamig. Tsaka ako lang mag-isa kaya saglit lang ako mamamana. So, wag na nating patagalin to. Let's go! Yun, at dyan nagtatapos sa ating video. Shoutout nga pala kay Pibger sa nag-subscribe kay Tutu Rams and kay Ronnie Alonzagay. So, thanks for watching mga kaspero, and please don't forget to subscribe, like and share sa ating mga video para kayo ay updated sa aking mga latest video. Thank you and bye-bye!